Okay, dito guys sa DBP Maasin City. Guys, nagkatutag advice niya. Matok kita sa this marketing. Aron magkuhan sa guys. Practice aron magkuhan na rin makapubog na ng accounting guys. Okay. Guys, mayong punto. Karon na data sa Maasin City. Southern Leyte kay nagkatutag advice sa DBP o matuta sa this marketing. Sa this marketing diri sa Maasin City kay pagkuhan na siya guys. Istorya ko na siya. Okay, mayong udto to all matalong. Today is August 20.